Guys, Jason here. Ito nga pala yung filter box ng aking Motorstar Cafe 400, no? So, and then ito yung kanyang air filter na lately nagdumi na rin at nagkakos na ng iba-ibang issue, no? Like hesitation sa pagtakbo ng makina. So, nagtry akong maghanap ng parts, for example, sa Motorstar mismo sa Caloocan. Unfortunately, wala silang available pa na parts sa kanila. So sa ngayon, nagra-run muna yung motor ko nang wala munang filter. Empty muna yan. Problema ko baka kasi magkaroon ng mga further issue yung aking carburetor pagka hinayaan kung ganun lang na walang filter. Nasa sense ko naman kaya kong gawin yung ganung klase ng modification, and then meron na rin naman akong idea, no, kung paano ko gagawin yon. Then yung cost nun parang medyo mababa lang kasi kung anong available na materials dito sa amin, yun ang gagamitin ko na lang para sa modification na ito. For example, meron akong mosquito net dito, and then aluminum angle bar na pwede kong i-mold. And then meron akong natira pang mga aircon filter dito na malaki naman to, pwede mong cut, depende sa size. Yung airbox kasi ng Cafe 400 na-split siya sa dalawa, so kaya napakadali ng access niya, no, kasi nakascrew lang siya. So itong isang part A natin, dito ko nilagay yung angle bar, tsaka yung screen, then yung filter. Nakascrew lang din yan, apat lang na bolts na maliliit para ma-fix ko yung angle bar na yan na minold ko at chinip ko dun sa shape ng box. So air in, papasok siya, dadaan sa filtration, circulate siya dun sa void area ng box, then papunta ng carburetor. Sa pagmamold ng aluminum, medyo tiyaga na lang sa pagsukat, pagbibend, pagkakat ng angle aluminum na ito. Ma-achieve din natin yung desired natin na shape. Then fix lang natin siya ng apat na screw. Naka-screw lang po. Reversible yung process niya. So kung gusto ko siyang ibalik dun sa stock na filter, pwede pa rin naman, no? Yeah! Then takpan na lang ng mga rubber mat yung mga void area. Yung recirculation nito galing dun sa vapor separator, lilipat ko na yan dito. Dito ko na siya ilalagay. So from here, dugtong ako ng hose papunta rin sa kabila. Kapag tapos na, no, pininturahan ko na rin din and then sinukat ko na yung cutout ng filter. Ito siya kapag naka-install na siya sa motor. Then ilalagay na lang mo yung kinat mo na filter element. Tingnan siya, wag mo siya takpan. And then test na natin siya. Then nung nag-warm na siya, chinunap ko na rin yung carburetor niya. So guys, nakita ko naman na wala ng hesitation yung makina at running smoothly naman siya. So sa tingin ko yung ganitong setup is or modification is applicable din naman sa ibang mga motor na let's say hirap na kayo maghanap ng mga filter, ganon. Pero guys, kayo pa rin masusunod dun sa desisyon kung gusto nyo mag-modify, no? So guys, if you like this video, if this has been helpful sa inyo, so mag-subscribe lang po kayo, then like po. Then abang po kayo sa mga susunod na mga videos ko po, no? Thank you for watching.